Handa na po ba tayong makinig ng salita ng Panginoon? Kasi na, na, nasusulat sa banal na kasulatan, be ready always to hear the word of God. Okay. pero bago po 'yan, lagi tayong may sinasambit. Bago tayo makinig ng salita ng Panginoon, ano po ba yung sinasabi natin? Ang aking pangako sa Panginoong Hesus Kristo. Samahan niyo po ko at basahin ito. Nang hindi lang basta nabasa, kundi unawain natin. Mas maganda, okay? So, sabay-sabay nyo po, sabay-sabay natin basahin. Ready? Read. Ipamumuhay ko si Jesus bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Siya ang aking kanlungan sa oras ng problema at kahirapan. Siya ang aking pag-asa sa panahon ng kalungkutan. At ako'y nangangako na hindi ko hahanapin sa ibang lugar, sitwasyon, tao o kayamanan man ang lahat ng awa at biyayang tanging kay Kristo ko lamang matatagpuan. Okay? So Buksan natin ang ating banal na kasulatan habang tayo po ay nakatayo sa Hebrews chapter 11 verse 1. Hebrews 11 verse 1. Samahan niyo po kong basahin. Hebrews 11:1 Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Sa wikang Tagalog, ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na inihintay ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Manalangin muna po tayo sapagkat sa sa minsay po natin sa hapong ito ay tungkol po sa biblical faith. Tignan po natin kung ano ang sinasabi ng banal na kasulatan patungkol po sa pananampalataya. At dito makikita po natin kung ang ating pananampalataya ay nakasalig sa salita mismo ng Diyos. At kung mangyari man yan, magiging makatotohanan yung ating binasang talata na sinabi, ang ating pananampalataya ay siyang magiging kapanatagan sa mga bagay na ating inihintay at ito'y magiging katunayan sa mga bagay na hindi nakikita. Tayo po'y manalangin. Panginoon, narito po ang iyong salita at ang iyong mga anak na nangangailangan po kami ng kalakasan, katalinuhan mula sa iyo at tulungan mo, Panginoon, na kami magsaya sa pakikinig po ng iyong salita. Hiningi namin, basbasan mo po ito. Alang-alang po sa pangalan ng aming Panginoong Isus, dinadalangin din namin ng aming pastor ay iyong gabayan sa pangangaral ng iyong salita. Hindi lang po siya maging kung saan mang eklesiya na ipinangangaral ang iyong salita, ang iyong pangalan po lamang ang maitaas alang-alang pumuli sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. So, tayo pong lahat ay umupo na. Maraming salamat po. <clears throat> lahat ng tao sa mundong ito ay may pananampalataya. Ang mga Buddhists merong pananampalataya. Ang mga Muslim, meron ding pananampalataya. Ang mga Katoliko, meron ding pananampalataya. Sino sa sa mga tao ang walang pananampalataya? Maring sila ay may pananampalataya, kaya lang hindi nauukol sa banal na kasulatan kundi sa kanilang sarili. So meaning, lahat po ng tao ay meron pananang palataya. Kaya lang, ang pag-uusapan natin sa hapong ito, ang ating bang pananang palataya ay nakasalig sa salita ng Diyos. Hmm. Sino ang walang pananampalataya rito na tayo matatapos ng alas 7? <laughs> oh. Ako lang, walang pananampalataya na matatapos tayo ng 7 o'clock. Ayaw nyo yata eh. Mm. Pero, tingnan po natin. Kasi, ang pananampalataya, yan ang magdadala sa ating kinabukasan. Kaya nga, ang sabi ng talatang ito na ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay at ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Kaya po, pag-aaralan natin dito ang tungkol sa salitang pananampalataya. okay So, tingnan po natin yung... Iba pang mga talata na nagpapatungkol po sa pananampalataya. Sa salitang pananampalataya, Hebrews 10.38... Ano po ang sinasabi ng Hebrews 10.38? Now, the just shall live by faith. Ang ganap ay mabubuhay sa pananampalataya. Paano mabubuhay ang isang ganap, ang isang ligtas, o isang tinubos ng Panginoon? Sa pamamagitan ng pananampalataya. Makikita natin hindi natin pwedeng ihiwalay o ilayo ang pananampalataya sa buhay natin. Lalo lalo na kung napatunayan natin, subok na subok natin ng ating pananampalataya ay naaayon sa salita ng Diyos. Another verses. Marami po tayong pag-uusapang uh, talata rito. Romans chapter 1 verse 17. Sabi po dito, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith as it is written, the just shall live by faith. The just shall live by faith. And in Galatians 3.11, But that no man is justified by the law in the sight of god it is evident for the just shall live by faith kaya nga in hebrews 11:1 balik tayo sa ating main verse now faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen napakahalaga po ng may katunayan ang ating pananampalataya. Sapagkat pag napatunayan natin, nakita po natin, nalaman po natin na totoo ang ating pananampalataya, nandoon po yung ating pag-asa sa korte. Kapag ka ebidensya, kahit na totoo ang kaganapan ng kaso. Pag mahina ang ebidensya, hindi tatayo ang ebidensya. So, kinakailangan, ang ebidensya ay talagang beyond reasonable doubt. Pag present yan sa korte at nakita ng judge, sasabihin ng judge, beyond reasonable doubt, totoo ang kaso. So, ibig sabihin, totoo. Pag hindi po totoo yan, beyond circumstantial evidence, do sabihin natin, totoo. But we need the proof sa korte. Hindi yan nahatulan ng judge na okay na yan, yung circumstantial evidence. Pagka circumstantial evidence, kulang pa po yan nakabase sa circumstansya. Ibig sabihin, hindi, hindi maipaliwanag yung katotohanan na talaga ito ay totoo. Kulang ang evidence. Sabi nga ng mga bisaya, kulang ang evidence. So kinakailangan maitatag natin, mapatunayan yung ebidensya sa harap ng korte. At doon babase ang judge na, okay, beyond reasonable doubt, the case ay totoo at yung nasa sakdal ay hahatulan according to the law. Ganun din po naman ang ating pananampalataya ang pananampalataya ba natin ay nakasalig sa salita ng Diyos? Kasi sabi ko nga kanina, lahat ng tao may pananampalataya. Hmm. Lahat ng tao. Ang Muslim, tumatawag kanino? Kay Allah. Ang sinasamba nila, si Muhammad. Ba't tanong, yun ba, sa pagsamba mong yan, sa pagsamba nilang yan, ang kanilang kaluluwa ay pupunta sa langit? Sila ba'y maliligtas? Yun ba'y nakasulat sa banal na kasulatan? Kahit na ikaw ay pumunta every Wednesday sa baklaran, sa Fri Friday, sa Kiyapo, Sunday, kung saan man, dyan pumunta ka dyan, at ikay mananalig, lalapit ka. Do, eh sila rin ay may pananampalataya. Tama? Luluhod sila at hihingi ng tulong doon sa kanilang nilalapitan. Pero ang tanong, yung bang pananampalatayang yun ay totoo. Kinakailangan natin magkaroon ng evidence, ebidensya o yung kapanatagan, katunayan ng ating pananampalataya ay nakasalig sa salita po ng Diyos. Kasi kung hindi, para lang po tayong naglalaro dito. Nag-assume lang. You are presumpting something na hindi naman talaga totoo. Pinaniniwalaan mo lang, naniniwala ka, pero wala kang katunayan, wala kang ebitensya. Hindi magiging panatag ang ating pananampalataya. Kaya nga, Hebrews 11.1 again, Now, ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan. Ibig sabihin ng kapanatagan, wala ka man lang pag-aalinlangan. <laughs> oh, tama? At hindi porki baptis ka, sasabihin mo, ay, ligtas ako. Yan ang aking pananampalataya. Ligtas ako dahil ako ay baptis. Kasi ako ay inilubog sa tubig na ito. That's Faith also. Tama? Pananampalataya din yan. Pero ang tanong, dun ba kasalig ang kaligtasan? Kaya nga kapag ka tama, may ebidensya, at mapapatunayan po natin ng ating pananampalataya ay tama, magkakaroon po tayo ng kapanatagan. Hindi lang po kapanatagan, kundi meron tayong katibayan at yun ang siyang tatayo. Nakapagkat tayo'y humarap na sa ating Panginoong Yesus bilang dakilang hukom. Hmm. So napakahalaga po na tingnan natin ang ating pananampalataya ay naaayon po sa salita ng Diyos. Kasi kung hindi po yan naaayon, nakasalig dito mismo sa salita ng Panginoon, wala pong mangyayari yung iniisip mo, nasa isip mo lang at hindi magkakaroon ng katotohanan. Hmm. Tama po ba? Okay. Check our faith. Check po natin. Baka mamya, alam mo, na ikaw pala. Iba ang basihan mo ng kaligtasan. Kasi si mami, si daddy, save. Kaya, Lagi niya akong dinadala sa church, kaya ligtas na rin ako. nag assume ka. No? Dahil si nanay, si tatay, ligtas, eh, ligtas na rin siguro ako. Pero hindi pa rin panatag, magiging panatag ang iyong kalooban sapagkat nagkakaroon pa rin ng pag-aalinlangan. So, ang evidence, ang pinaka, sabihin natin, ang pinakakatunayan ang siyang magbibigay sa atin na ah, tunay ito, alam ko na ako ay pupunta sa langit dahil, una, si Kristo ay tinanggap ko sa puso ko bilang Panginoon at tagapagligtas. At, siya ay at ako'y nanampalataya na yung kanyang ginawa sa krus ng Kalbaryo, yung kanyang ginawa lamang na siya'y namatay, inilibing at nabuhay na muli, ang siyang aking paniniwalaan na ginawa niya yon dahil ako ay kanyang mahal, gusto niya akong iligtas. At ako ay umarap sa kanya at sinabi, Panginoon, mapapahamak po ko bilang makasalanan. Nais kitang tanggapin sa aking puso bilang Panginoon Tagapagligtas. At pag ginawa po natin yan, yun lang po ang tunay na basihan ng ating kaligtasan. Hindi sa pamamagitan ng ating ginawa, kundi ayon sa pananampalataya natin na si Kristo ang gumawa ng ating kaligtasan. Kaya nagkakaroon tayo ng kapanatagan katatagan ng kalooban sapagkat tunay na alam natin si Kristo nga ay ang ating tagapagligtas Now The Bible tells us that we are to live by faith. Wala na pong ibang pamamaraan. Kundi ang sabi ng Biblia, When "The just shall live by faith." Paano po tayo mabubuhay sa pananampalataya? Alamin po natin kung tayo nga ay nabubuhay sa pananampalataya sa mga oras pong ito kasi kung alam natin na ang ating pananampalataya ay totoo mabubuhay tayo sa pangako ng ating panginoong Isus sa pamamagitan ng pananampalataya meron tayo dahil sa Kanya, sa ating Panginoon. Kaya po, maraming verses tayo. Kanina, pinakita natin, 10.38, Romans 1.17, Galatians 3.11, and Hebrews 11, Now faith is a substance. So, kinakailangan, uh, meron tayong tamang pananampalataya. Sapagkat, doon po tayo mabubuhay. Mark 11.22, And Jesus answering said unto them, Have faith in God. Magkaroon tayo ng pananalig sa Panginoon. Meaning, magkaroon tayo ng pagtitiwala. Kanino? Sa ating sarili, sa ating kayamanan, sa ating tinatangkilik, kundi magkaroon tayo ng pagtitiwala o pananampalataya sa ating Panginoon. Habakkuk chapter 2 verse 4, ano po ang sabi? Behold, his soul which is lifted up is not upright in him, but the just, again na naman, no? The just shall live by faith. Mapa Old Testament and New Testament kinakailangan ang pananampalataya. Hmm. Ibig mo sabihin, Sir, during Old Testament time, pinagana nila ang kanilang pananampalataya. Sila rin ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Proof. Bakit po sila pumapatay ng isang hayop at iniaalay sa altar? Ano po ang kadahilanan? Dahil sila'y nananampalataya at tumitingin na merong isang kordero ng Diyos na mamamatay, na, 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 na iiahayin yung kanyang buhay upang magkaroon tayo ng kaligtasan. The Old Testament saints are looking forward to the coming Messiah na kung saan tayo, tayo ay kanyang ililigtas and then now again ng hindi sa pananap sa new testament time tayo ay tumitingin doon saan sa namatay sa krus ng kalbaryo ang pagkakaiba nga lamang po ang dealing during that time, ang kanilang pananampalataya ay sa pamamagitan ng pag-aahain ng hayop pinapatay nila at iwiniwisik ang dugo, signifying that they have faith in God. See? Tsaka talagang makikita natin, napakahalaga ng pananampalataya. Hindi natin pwedeng baliwalain. Hmm pag binaliwala natin ang ating pananampalataya, hindi tayo makasusunod, hindi tayo makapamumu, makapamumuhay ng ayon sa salitanan Diyos. Kaya tingnan po natin ang ating buhay ngayon. Ito bang buhay na meron tayo ngayon? Ay buhay na ayon sa pananampalataya na gusto ng Panginoon na tayo magkaroon? Hmm. We are reminded that faith is to be the daily lifestyle of the believer. Again, we are reminded, tayo pinaalalahanan, that faith is to be the it is to be the daily lifestyle of the believer. Romans 14 verse 23, ano pang sabi? And he that doubted is damned if he eat, because he eateth not of faith. For Whatsoever is not of faith is sin. Ang walang pananampalataya ay kasalanan. Bakit po tayo nasa bahay pananambahan sa oras na ito? Hmm. Bakit po? Hmm. Dahil nakagawian na lang? Kundi dapat ito'y maging bahagi, lifestyle ng ating buhay. Kaya marami, pagdalo sa simbahan, hindi, sabi ni Preacher Rene, hindi natututo. Ano ginagawa? Kundi, ano? Natutulog. <laughs> Di ba? Hmm. Meaning, magiging affect, uh, maapektuhan tayo kung ano yung pagtingin natin sa Panginoon. Kung mababaw ang pagtingin mo sa Panginoon, ganun mo siya itatrato. Kaya, yung mag, magkukompensate lang kung anong pananalig o pananampalataya ka na meron. Kasi sa, kung yan ay nakasalig sa banal na kasulatan, magiging lifestyle natin talaga yan. Magiging bahagi na, meaning, hindi pwedeng mawala sa buhay natin. Kaya lang, minsan, hindi tayo nagiging maingat. Pagpunta rito sa church, ano ginagawa natin? Kaya paglabas, parehas pa rin. The same uh, The same Christians na pumasok at lumabas, wala man lang na bago. Bakit? Hindi umiral ang pananampalataya. Bakit? Kasi hindi nakinig ng salita ng Diyos. Sapagkat ang sabi ng Biblia, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Saan ba nanggagaling ang pananampalataya? Sa pakikinig. Hindi sa pagpipindot. Kasi kung nasa pagpipindot, then magpipindot, uh, pindot ka na lang ng pindot dyan. Di ba? At lalago pa na ng palataya. Eh, hindi. Ang sabi ng Biblia, malinaw na para magkaroon tayo ng pananampalataya, meaning the right faith, biblical faith, hear the word of God. At pag nakinig, siyempre, ninanamnam. Hindi kung ano-ano ginagawa. See? Tama po ba? nagagalit ka brother mo hindi po nagpapaalala kasi sabi rito faith uh, ah we are reminded reminded that faith is to be the daily lifestyle of the believer then in Hebrews 11:6 we learn that anybody that is not product of faith life is sin yung, yung bang bunga ng pananampalataya and then in Hebrews 11:6 but without faith it is impossible to please him it is impossible pag sinabi na ng biblia imposible hindi mangyayari imposible nga eh di ba so sabi but without faith it is impossible to please him For he that cometh to God must believe that he is and that he is a rewarder of them that diligently seek him. That diligently nakikinig po ba tayo ng salita ng Diyos? Para tayo makinig ng salita ng Diyos, at para magkaroon tayo ng pananampalataya, ang sabi, makinig tayo ng salita ng Diyos. Hindi lang basta makinig, diligently. Ano pong ibig sabihin ng dil diligently? Hmm. na At siya, ang tagapagbigay, ganti sa mga sa kanya'y nagsisihanap. Hinahanap diligently kung ano yung gusto ng Panginoon sa atin. We see that without this quality called faith, kung wala itong pananampalataya, we will never be able to please the Lord. Sabi, but without faith, it is impossible to please the Lord. Maliwanag po sa Tagalog. At kung walang pananampalataya, ay eh hindi maaring maging kalugod-lugod sa Kanya. Kaya kung lalapit tayo, dapat merong kalugod-lugod yung ating pananampalataya. At kung lahat ng ginagawa natin, dapat nakalulugod sa Panginoon. Yan ang dulot ng pananampalataya. Ulitin ko po, lahat ng tao may pananampalataya. Pero siya, siya sa atin natin kung ang ating pananampalataya ay naaayon sa salita ng Diyos. Tingnan nyo po, yung mga atleta, lalo-lalo na sa Olympics, di ba? Sa swimming, yung contestant, yung atleta, meron siyang willpower na tapusin niya yung languyin na yun at makabalik na, na makuha niya ang gold medal. Yan ba ay pananampalataya na pag ginawa niya will power willpower. Willpower is not faith. Naniniwala po ba kay Ron? Di ba? Naniniwala. Kasi ang pananampalataya, it is a personal relationship with the Lord. It is not the willpower of an individual. Naniniwala ako na ako'y makapagtatapos sa aking pag-aaral. Ilayo mo, Panginoon. Pwede mong makuha ang pag Uh, gantimpala ng pagsisikap sa pag-aaral. Pero yan ba ay masasabi nating pananampalataya na naayon sa banal na kasulatan? Faith develops character. By the way, may dalawang uri po ng pananampalataya. Isang pananampalataya na kung tawagin, saving faith. Ano po yung saving faith? Yung two chapter 2 verse 8 ng Ephesians for by grace you are saved and that not of yourself it is the gift of God that is saving faith pero ang tinuturo sa atin the just shall live by faith it speaks of the living faith at magkaiba po yung dalawang yan. Magkaiba ang saving faith at ang living faith. Ang saving faith, it deals more on sa ating kaluluwa. Ang living faith, it deals on our relationship to the Lord. Now, kumusta po yung relasyon natin sa Panginoon? Gaya ng nabigay ko na illustration, nag-swim ka, back and forth, hindi nakuha ang gold, bagkos, cool to finish. Meaning, short, ano mangyayari? Discourage. Mawawala ng tiwala sa sarili. Yun yung tinatawag na willpower. Hindi po yun yung uh, tinasabi na pananampalatayang may relasyon sa Panginoon. That's not the faith. The willpower is different from the faith. Hmm. Maliwanag po? Ngayon, pag-uusapan po natin dito. Ano ba yung misleading notion or myth surrounding the faith? Yung the fallacies. Tingnan po natin. Pag sinabing fallacy, hindi po ito yung mataas na bahay na may magagandang uh, mesanin o sabihin mong palasyo po yun. Ha? Ito po, fallacy. Pag sinabing fallacy, ito po, ay mang, ito po yung tinatawag na false idea or false belief Ibig sabihin, daya yung bang ating pananampalataya daya hmm. kasi ano po mga ma ma makikita natin check natin ha the fallacy misleading notion a surrounding faith or sinasabi yung isa tinasabi natin notion ano ba yung ibig sabihin ng notion ito yung misconception Kuru kuro kuru o maling akala. Or myth means a parable or kathang isip. Kathang isip. So, tingnan natin po yung mga daya ng pananampalataya. Number one, faith is not a blind leap. Blind. Pag yung bulag na pagsunod. Ano ba karakteristik ng isang blind? No? Ano isang karakteristik, katangian ng isang bulag? Pag naglakad ka, hindi mo nakikita, up, pababa na pala ito. Tama? Hindi mo nakikita. Nalalaan mo mo lang, nagkakaroon ka kasi ng guide dahil meron kang stick. Karamihan, di ba, sa mga bulag? Meron silang guiding stick. Mm. Wala yan. Oh. Di, pagka nahulog ka, hindi mo ngayon alam kung paano ma-out of balance ka. Yung ganyan lang distance, di ba? Natapilok ka. O, oh, isabi mong, yung bang na-out of balance ka. So, yun yung epekto kapag ka you are disabled. Tama? May kapansanan. Faith is not a blind leap. Para bang sulod lang tayo? Kahit hindi na natin alam kung anong kahantungan ng ating pananampalataya o pananalig. Simba lang tayo na kahit hindi natin alam kung anong kahantungan. Dapat, there is a purpose. There are those who feel that, that a life lived by faith is the life of a fool tayo raw ay sira ulo. No? Bakit? Sumusunod ka sa Diyos na hindi mo naman nakikita. They speculate that faith is nothing more than a leap into the dark. Na, nandung ka sa kadiliman. Hindi mo alam ngayon. Parang nangangapa ka sa kadiliman. So faith is not a blind leap. God says, I will lead you. Pag sinabi ng Panginoon, I will lead you. Pangungunahan kita. Faith, biblical faith, response, I will follow. If the Lord leads, we need to follow. If God says, I will feed you. Faith says, I will eat. Bakit? Pakakainin ako ng Panginoon, siya ang gagawa ng paraan para ako ay makakain. Lahat ng pangangailangan ko, bibigay ng Panginoon. Faith says, or oh God says, I will meet your need. Faith says, it is done. It is done. Ibig sabihin, tapos na. Ibibigay ng Panginoon ang lahat ng aking pangangailangan. So faith is not a blind leap. That's one misleading notion the myth surrounding the faith. Faith is never a leap into the dark. It always based upon the firmness of foundation, the Word of God. dapat nandito po nakasalig ang ating pananampalataya. The God, and Diyos through Jesus Christ. The, according to the word of God. That's the true faith. Kaya yung ginagawa natin dapat ginagawa natin na may pananampalataya at ayon sa salita ng Diyos. The person who really walks in faith, kung talagang tayo po ay lumalakad sa pananampalataya, never walks through the life blind. He always knows what is ahead. Bakit? Things of evidence, not seen. Hindi niya pa nakikita, pero alam niya what is ahead. Sure siya dahil sinasabi ng banal na kasulatan. Susunod tayo ayon sa ating pananampalataya at pananalig sa Kanya. So, that's the in number one misleading. Faith is not a blind leap. Ikalawa, faith is not a blank check. Na pag sinabing blank check, name it and claim it. Hmm. That philosophy permeates much of the church in our day today. Ibang na, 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 para yung bang nangyayari rin sa atin. Para bang ganito si Santa Claus. Gamiting ah, gamitin ko na yung ah, isang myth character. Pag sinabing myth, ano po 'yon? Katang-isip lang 'yan, hindi totoo. Ha? Oh. Yung pupunta siya sa'yo, at ibibigay sa yung pangangailangan mo, at pakatapos, aalis na. Hindi mo alam kung saan pupunta si Santa Claus. Di ba? Ganon? Lalo-lalo na pag tinuturo natin sa mga, kabata, sa mga bata, oh, mag, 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 magsabit ka ng medyas, kasi dadaan si Santa Claus. At maglalagay yan ng regalo sa Pagkatapos noon, aalis na si Santa Claus. No, hindi mo alam kung saan siya pumunta. At kung, kung ikaw nga ba ay uh, makakatanggap pa sa susunod. Or, hindi rin, ang Panginoon, hindi rin kagaya ni Jeannie. Sino si Jeannie? Jeannie Mercado? <laughs> si Jeannie, na yung uh, sabote, di ba? Na pag, pagka Misang kinis kiniskis natin. No? Kiniskis. Di ba, yun yung pinakamit, yung kwento. Kiniskis mo, o inimas mo, yung, ano ba tawag doon? Parang lamp, ha? O, oh, yun na nga yun. Uh, inimas mong ganyan, ini, no? at lalabas doon si Ginny. At pagkatapos, ibibigay niya kung ano ang iyong wish. I, I, I'll be giving you three wishes. Yay! So, tatlo. Mm. So, ang Diyos, hindi ganun. Hindi siya parang aso na tatalian mo sa leeg, papupuntay, pasusunurin mo siya kung saan mo gusto. No? Yun po yung ingatan natin that faith is not a blank check na parang ganun natin itrato ang Diyos. Na nakatali lang siya doon sa paniniwala mong yun. E paano kung hindi ibigay ng Panginoon? Lahat ba ng wish natin na ibigay, binigay ng Panginoon? Di ba marami nga na wish natin hindi ibinigay ng Panginoon? Pero yung needs and wants, uh, needs natin, surely ibibigay yun ng Panginoon. Pero not all our needs, uh, not all of our wish are all needs. Hindi po lahat ng nais natin, ay talagang kailangan natin. But my God shall supply all your need according to His riches. Hindi lang binigay ng Panginoon ng wish mo, nagtampo ka na. Para bagang, Lord, eto ha, ah, magbibigay ako ng offering ko, palitan mo ng ganito ha, ah. binigay mo ngayong offering mo, eh hindi mo na mabawi yung offering mo na ibigay mo na eh. No? So, nag ka sa Panginoon, ito wish ko. Ngayon eh hindi ibinigay. Hmm. Sa, nasan ngayon yung ating pananampalataya? So, faith is not a blind leaf. Faith is not a blank check. And then, number three, faith is not a bad choice. Faith is not a bad choice. Hebrews 11.1, again, to, to our reference verse, For Now faith is the substance of things hoped for. Yung ating inaasahan. Bagay na siyang kapanatagan sa mga bagay na inihintay. Ang katunayan ng mga bagay na hindi talaga nakikita. There are those who would say that it is foolish to walk in total and utter dependence upon the Lord. Na naranasan niyo na po ba nung kayo ay ba, mga bago-bago pang pananampalataya? Nakaranas na ba kayo ng pag-uusig? Especially yung mga mahal mo sa buhay at sasabihin niya, tanga talaga ito. Napakatanga. Ipinagpalit ang trabaho. Ayaw pumasok ng linggo. <laughs> Di ba? Yung mga kaon, ay yung unang pananampalataya natin nung tayo ay mga maiinit pa. Napakatanga nito. Sinasabihan tayong tanga, sinasabihan tayong hangal, sinasabi, sinasabihan tayong baliw. Hmm. Tama? Naranasan niyo po ba yon? Ha? Huh? Okay. Faith is not a bad choice. The people argue that God is unknown. That He is an unseen force which man cannot interact and have fellowship. Kasi yun yung kanilang nakikita. Hindi nila kilala. Kasi tingnan nyo, nung nasabi ni Pastor, during the time, nung ako ay hindi paligtas, na una ang aking mga kapatid, uh, sabi ko, hindi ako mag-church. Totoo yan. Pero, bakit ko nasabi yun? Hindi ko pa alam ang katotohanan ng salita ng Diyos. Wala pa akong pananalig na tama yung ginagawa ng aking kapatid. Kaya sabi ko, hindi ako mag-church yan. Bakit? Meron akong pananampalataya. Huh. So, see? Lahat tayo talaga may pananampalataya. Kaya lang, hindi naayon sa salita ng Diyos. Definitely, kung hindi naayon sa salita ng Diyos, namamali tayo ng paniniwala. At saan tayo dadali ng ating maling pananampalataya? Talo tayo. They call the Christians who live by faith a fool. However, the Christians determined to truly live this life by total faith in his heavenly Father will never be disappointed with God. You will be uh, you will not hindi uh, tayo magiging, ano, you will, will never be disappointed sa Panginoon. Nor will he struggle through life bland, blindly. Yung pagmangangapaka, nasa na ba yung ginawa ko? Yung pagsunod ko sa Panginoon. Sana ko dinala ng pagsunod ko sa Panginoon. No? So kung tama at nakasalig yung ating pananampalataya sa salita ng Diyos, hindi tayo para sumunod na bulag-bulagan lang. Kundi hindi rin tayo madidisappoint kung yung ating mga resulta ng ginagawa natin ay eh, seemingly hindi in pabor sa atin. But still, because of, your, because of our faith, at, at, according to the Word of God, the just shall live by faith, we continue on whatever happens. There will be a deep settled assurance that God is in absolute control. Alam natin na ang Panginoon ang may control. Pinahintulutan yung mga bagay na hindi natin ginustong mangyari. Bakit? Pinahintulutan ng Panginoon yan sapagkat siya pa rin ang nasa kontro, nasa, nakaupo sa trono. God is still on the throne. Maaring hindi kaaya-aya sa atin ng pangyayari, pero sa Panginoon, alam niya makakatulong sa iyo yun. That's faith. As believers, we can either choose to please the Lord or we can choose to please ourselves. Dalawa lang po ang choice to please the Lord or to please ourselves. If we are determined that we are going to please the Lord, kung talagang determinado tayo na ang Panginoon ang mabigyan ng kaluwalatian, then we are going to have to walk by faith in Him and in His Word and will. Kung determinado tayo, sabi ng banal na kasulatan, maliwanag, that just shall live by faith. Meaning, whatever happens, hindi maaalog yung ating pananalig o pananampalataya. Yan po yung mga haka-haka, kuro-kuro, ng uh, the fallacies surrounding faith. Faith is not a blind leap. Faith is not a blank check. Faith is not a bad choice. Now, nakita po natin, yung the fallacies surrounding the faith. Tingnan naman po natin ang mga katotohanan, the facts, the specifics, the details, the particular surrounding faith. The facts surrounding faith. Ibig sabihin, the specific, pag sinabing specific, ano po? Is specific. Ibig sabihin, talagang sukat no uh -huh. Detail, detalyado, particular, surrounding faith. Hmm. Naalala ko, yung sasakyan natin, nasira. Pinalitan siya ng isang part, na I think, we think, together with Brother Ramil, na ilagay doon, it is just an imitation. Not genuine parts, kundi imitation. So anong nangyari? Instead na tumagal, makatulong, maging uh, efficient yung sasakyan natin, nasira. So, anong naging recourse namin? Bumili ng isang genuine part at yun ang ikabit. At mind you, sabi nga namin, nag-uusap kami, hindi ka magkakamali doon sa piyesang binili natin. Sapagkat hindi niyan tayo bibigyan ng problema na gaya ng naranasan natin sa problema kung bakit nasira ang sasakyan. So, is specific, detalyado, particular surrounding faith. The facts. Hebrews 11.1 Balik po ulit tayo sa ating uh, reference verse. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Notice the faith make things that are hoped for. Faith, tingnan po natin, no? Oh, yung pananampalataya doon sa bagay na ating inaasahan. As real as things that are and it provides the unshakable evidence of those things that are ours as a result of our relationship to Jesus Christ. That's the evidence ang pananampalataya, ibig sabihin, substance, yung nilalaman ng pananampalataya. Ang tanong, anong laman ng pananampalataya meron tayo? Yung pananampalataya mo, saan ka dinala? Saan tayo dinala? Saan tayo dadalhin? At saan tayo makaaabot ng ayon sa ating pananampalataya? The author of Hebrews did not leave us in the dark concerning What all this sureness and certainty were to be based upon. In verse 2, The writer speaks of the elders and says that by their faith, they earned a good report. Verse 2, Sa pamamagitan nito, ang mga matanda ay sinaksihan. And in verse 3, Before that, the creation account is also reliable because it is based upon the word of God. Verse 3, ano po sinasabi? Sa pamamagitan at sa pananampalataya ay natatalastas natin na ang sanlibutan ay natatag sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ibig sabihin, without faith, paano matatatag ang sanlibutan? Abel offered a more pleasing, pleasing sacrifice because of faith in a promise in chapter 4. Ah, verse 4. Ano sabi sa verse 4? Sa pananampalataya si Abel ay naghahandog sa Diyos ng lalong mabuting hain kaysa kay Cain. The Old Testament believers. may pananampalataya ginamit ang kanilang pananampalataya Inok Inok received the first plane air rides because he had faith in the promise of God air rides No Verse 5 <clears throat> Sa pananampalataya si Inok ay inilipat inilipat upang huwag siyang makakita ng kamatayan at hindi siya nasumpungan sapagkat siya'y inilipat ng Diyos sapagkat bago siya inilipat ay pinatotohanan sa kanyang siya'y naging kalugod-lugod sa Diyos. But without faith, it is impossible to please Him for he that cometh to God must believe, sa so verse 6, must believe that He is, and that He is the rewarder of them that diligently seek Him. Noah. Tingnan natin itong mga uh, patriarka, mga mananampalataya during Old Testament. Si Noah, Noah built the ark and survived the flood because his faith, ang kanyang pananampalataya, floated on the promises of the Lord. Number, uh, number seven, sa pananampalataya si Noe ng paunawaan ng Diyos tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita, dala ng banal takot ay naganda ng isang daong sa ikaliligtas ng kanyang sambayanan na sa pamamagitan nito ay natulan niya ang sanlibutan at naging tagapagmana ng katwiran na ayon sa pananampalataya. Sa pananampalataya si Noe, Nakita natin, by faith, Noah, Noah built an ark. Abraham also left home and country. Iniwanan ang kanyang tahanan. Sojourn in a foreign land, offer his son a, as, a, as a sacrifice to God, and look for an eternal city. His faith was based on the unshakable foundation of the Word of God. Verse 8. Sa pananampalataya si Abraham, nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana at siya yumaon na di nalalaman kung saan siya paroroon. Dahil sa pananampalataya, tumalima By faith, verse 9, he sojourned in the land of promise as in a strange country, dwelling in tabernacle with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. Verse 10, and he looked for a city with such foundation whose builder and maker is God. Because of the faith. Then through faith, also Sarah, herself received strength to conceive seed and was delivered of a child when she was past eight because she judged him faithful who had promised. Dahil kilala niya na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako na nalig tumibay ang kanyang pananampalataya. This, this, verse 13, this all died in faith. Lahat ng mga ito ay namatay na ayon sa pananampalataya. Ayon sa pananampalataya ng namatay ang lahat ng mga ito na hindi kinamtan ang pangako. Ngunit kanilang nangakita na natanaw mula sa malayo at kanilang ipinahayag na sila'y pawang taga-ibang bayan at maglalakbay sa ibabaw ng lupa. Sapagkat, ang mga nagsisipagsabi ng mga gayong bagay ay nagpapakilalang hinahanap nila ang lupaing kanilang sarili. Verse 15, at katotohanan kung kanilang naalala yaong lupaing kanilang pinanggalingan ay nagkaroon sana sila ng mabuting pagkakataon upang bumalik. But verse 16, ngunit ngayon ay nagnanasa sila ng lalong magaling na sa nalupain sa mga bagay ang sa langit kaya hindi sila ikinahiya ng Diyos na tawagin Diyos nila sapagkat kanilang ipinaghanda sila ng isang bayan. Sa pananampalataya, verse 17. By faith. Ah, uh, uh, sorry. Yeah. Nasubukin si Abraham ay inihandog si Isaac, si Isaac. Oo, siyang tumanggap na may galak na mga pangako ay siyang nagandog sa kanyang buktong ng anak. Sa makatwid bagay, yaong pinagsabihan kay Isaak ay tatawagin ang iyong binhi na inisip na maging sa gitna ng mga patay ay maaring buhayin. Siyang maguli ng Diyos mula diyan, di naman ay muli siyang tinanggap sa isang halimbawa. Sa pananampalataya. Then Isaw, in verse 20, ang sabi, But faith Isaac bless Jacob and Esau concerning things to come by faith in 21 Jacob by faith Joseph in 22 by faith in verse 23 Moses pursook Egypt and did the will of the Lord in all responses to the promises of God nakita natin ang kahalagaan ng mga pananampalataya In verse 23 by faith Moses when he was born was hid three months of his parents because they saw he was a proper child and they were not afraid of the king's commandment then by faith Moses when he was come to years refused to be called the sons of Pharaoh's daughter choosing rather to suffer affliction and we uh, with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season nasaan yung pleasure natin esteeming the reproach of Christ greatest riches than the treasures in Egypt, for he had respect unto the recompense of the reward. Meaning, ahead of time, nakita niya na kung ano ang kainatnan ng kanyang pananampalataya. Kaya hindi nag-stagger. Ano mang disappointment na maranasan niya, ay hindi siya yung bang nang lumiyanan o nang hina? Tingnan nyo po. Weak faith produces ano? Ma mahinang pananampalataya, ano ang resulta niyan? Medium faith produces kayo na po ang sumagot. Strong faith produces what? Tingnan natin. Hindi lang po yan. According to the lesson. Tingnan natin mga example na namuhay sa pananampalataya. Daniel. Saan siya sinubok? Dinala siya sa lion's den. Tama? At alam natin na yung leon na pinagdalhan sa kanya, talagang gutom na gutom. Na kung saan, yung nagdala sa kanya doon sa Lions Den, hindi pa nakakaalis. No? Napagdala kay, kay Daniel, ano nangyari? pa sila. pa sila ng leon. Si Shadrach, Meshach, Abednego. Anong dahilan? Sinubok ang kanilang pananampalataya. Sa ganong paraan? Sumamba ka na kada maririnig mo, ang tunog ng kampana, ikaw ay lumuhod at sambahin mo yung ribultong aking ayug ginawa ng hari. Ang hindi sumunod itatapon doon sa apoy. Ano sabi nila? Kung kami man mamatay dahil kami ay nasunog hindi pa rin kami luluhod sa Diyos na ipinag-uutos mo. Sapagkat ang Diyos na aming sinasampalatayanan, siya, siya ang magliligtas sa akin. Kahit kay Daniel, dalawa lang ang pwedeng mangyari. Kainin siya ng leon. Tama? O hindi siya, uh, sabihin, 'Yung mag kainin siya ng leon, ano ano nangyari? Hindi naman siya kinain ng leon, tama? So there is also a faith there. Yung pananampalataya ni Daniel, hindi rin siya kinain. Ano ba ginawa ni Daniel? Lumuhod, pinagbawal na walang ibang uh, sa oras na ganito pag tumunog tumutug ang kampana, ikaw bubuksan mo bintana mo at ikay mananalangin. Pero hindi ginawa ni Daniel 'yon doon sa ribultong kanilang ginawa, kundi doon siya umarap sa Jerusalem at nanalangin. Dahil doon, nagalit ang hari. Bakit nagalit? Kasi sinulsulan nung mga kapitan niya na ang sino mang hindi sumamba sa Diyos na maliban doon sa Diyos ni Daniel ay ipapakain sa Leon. Sumunod ba si Daniel? Hindi. Bagkos, three times a day na nalangin pa siya. At ipinakita niya pa kung paano siya manalangin. See? Yung Panginoon ni Daniel ang siyang nagliktas din sa kanya. Sa panga ng mga leon. That's faith. That is the strong faith Bakit? Why is so hard to respond to God and obey Him? Natanong nyo na po ba ito sa ating sarili? Bakit ba napakahirap sumunod sa Panginoon na siya ay sundin? Meron po akong pinadalang mga, bang, short, ano lang, Bible Insights. Dosa uh, lagi kung pinadadala niya ang gabi Etong nakasulat doon sa inilagay ko. The more I respond in faith, I begin to know him more, and the better I know, the easier the easier I will find it to respond obediently to God. Bakit mahirap? O oh, madaling sumunod sa Panginoon kasi it will be based upon your faith. Kaya tayo nahihirapang sumunod sa Panginoon dahil ang pananampalataya natin mahina. Kung malakas ang pananampalataya natin, hindi tayo matatakot. Anuman unos ang dumating sa ating buhay, matatag ang ating pananalig sa Panginoon at ang pananampalataya natin for sure ay naaayon sa salita ng Diyos. Anuman ang dumating sa atin, hindi tayo matitinag. Kaya tayo natitinag, kaya tayo nasasaktan kasi nahihirapan tayong sumunod. Nawawalan tayo ng pananalig na kaya niyang gawin ang lahat ng bagay. Nandoon tayo sa paniniwala, yung traditional faith. Bakit? Yung, ano yung mga traditional faith, para bagang, dahil si nanay, si tatay, naligtas, maaring sa pananampalataya, narinig natin, si, di maliligtas ka na rin ba bilang anak? Or, inakagawian mo na sa pananampalataya na yung bang nakasanayan mo na na laging yun ang gawin mo dahil nananalig ka, yun ang tama. Pero nung maligtas ka, nagkaroon ka ng ibang pananaw. Ibig sabihin ng mga traditional faith, yung mga bagay na mali, na hindi naman tama, hindi na ayos sa salita ng Panginoon. Nung maligtas ka, nagkaroon ka ngayon ng pananampalataya. At ang pananampalataya niyan, dahil sa pag, pagiging obedient natin sa Panginoon, lalakas at lalakas yung ating pananampalataya sa Kanya. At higit sa lahat, sino rin makikinabang? Tayo rin. Personal faith always have the basis. Saan ba nakalagay ang iyong pananampalataya? Sa anak base. Dapat ang salita ng Diyos ang siyang basihan ng ating pananampalataya. Kaya nga yung the Old Testament saints, they live by faith. Naging applicable yung the just shall live by faith. And even up to now, sariwang-sariwa pa rin ang salita ng Diyos na sinasabi sa atin, the just shall live by faith. Alam ko po na hindi sa pamamagitan ng sigaw lalakas ang inyong pananalig. Ah. Kahit na ano pang sigaw ko rito, lumabas man yung litid ko rito at hindi natin ikapit yung salita ng Diyos, wala rin para kang kulog sa kidlat. Ano pagkakaiba ng thunder sa ano sa kulog at kidlat? Ano may pagkakaiba ba yon? Kulog at kidlat. Yung isa, ingay lang, hindi ka mamamatay. Yung isa, papatayin ka. Yung kulog at itlat, yun ang pagkakaiba, yun dalawang yan. Isa, ingay lang. Kaya hindi hindi lalakas ang iyong pananampalataya pala, kahit na lawit na dila ni Pastor ah, lawit na yung litid ni Pastor dito, ayaw mong makinig. Wala rin. Hindi nakukuha sa lakas ng salita, kundi makinig po tayo. Faith cometh by hearing and hearing the word of God. At kung ano ang pananampalataya natin, yun din po ang ikikilos natin. For example, during the resurrection ng Panginoon, upon first day of the week, ang Panginoon nagpakita sa mga disipulo. Sino absent? Si Ferry Lynn? <laughs> nagsimba? May absent? Sino yung absent? Si Tomas. Tomas de Demos. Hmm. Maniniwala ka ba kung si Tomas, matatag yung, malakas yung pananampalataya, a-absent siya sa church during that time, upon first day of the week, na nagpakita ang Panginoon? Kung malakas ang pananampalataya, hindi siya a-absent. Kaya nga, sumulput siya upon the first day of the week, second week. Again, nagpakita ang Panginoon. At si Tomas, present na. John chapter 20, tingnan po natin ang history. Si singit ko lang po ito, ha? May maganda po tayong katotohanan ang makikita dito. John chapter 20, verses 24 to 29. Sabi rito, verse 24, But Thomas, one of the twelve, called the demons, was not with them when Jesus came. Verse 25, The other disciples thereof said unto him, Nakita namin ng Panginoon. Nagkasalupong Nakasal, sila. Nakasalupong si Thomas. Nakita namin ng Panginoon. But he said unto them, Maliban na makita ko ang kanyang kamay at yung prince ng nail sa kanyang mga kamay at ilagay ko ang aking finger o yung kamay dito sa print ng yung, yung, bang, yung kanyang kamay sa tagiliran. Sa wikang Tagalog yung po kasi nakalagay. Ilagay yung and put uh, and trust my hand into his side. I will not believe. Hindi ako mananampalat. Hindi ako maniniwala na dumating ang Panginoon. Kaya, the lesson, pag wala kasi church, hindi ka nagsimba, hindi ka mananampalataya. Na Kasi you no? Know, I will not believe. Mahina pa na ng mo. Kaya yung mga hindi nag-church, no? sorry to offend you, pero that's uh, some of the reality, some of the lesson out there, verse, hindi na ng palataya. Kasi bakit? Absent during the service. Kaya nga, di ba? Th that's the logic. Sometimes, ang logic, may katotohanan. Pero not all the times, logic logical issues are biblical. Huh? But that's the reality. Oh. And trust my hand, into his, uh, and I will not believe. Hindi ako maniniwala. Kasi bakit? Mahina ang pananampalataya. Kaya nga in verse 26, and after eight days, again, his disciples were within. And Thomas with them. Uy, nagsimba na si Thomas. Anong sabi? Then came Jesus, the doors being shut, and stood in the midst and said, Jesus said, Peace be unto you. Then, verse 27. Then said he to Thomas. Sinabi niya kay Thomas. Sinakyan niya yung pananampalataya meron si Thomas. Anong pananampalataya meron si Thomas? reach hither thy finger and behold my hands, and reach hither thy hand and thrust it into my sight, and be not faithless, be not faithless but believing. Hmm. Kaya, pwede natin sabihin, maaring ang mga hindi nagsisimba, Walang pananampalataya. Pero, hindi ko pwede sabihin yun. Maaring pwede, maari ko pang sabihin, mahina ang pananampalataya. Sapagkat, sa aklat po ng Hebrews, sabi, forsake not the assembling of ourselves. E eh, paano kung may trabaho? Pag-pray natin. Pero beyond your power, may karapatan ka na magsimba. Kaya nakita mo, ang pastor natin, naging good example sa atin. pinag-pre-pray tayo individually na sana wag tayong matakot lalo lalo na sa COVID na ito. Hindi naman niya sinabing magpabaya ka. Di ba ano po sabi ng ating pastor? Nakakapunta ka sa mga bagay na mas mapanganib na lugar kaysa dito sa, sa, church natin na lahat namang ginagawa natin para maging ligtas po tayo. Ano po sabi? Pakilagay nga lang po. Be not faithless, but believing. Verse 28, And Thomas answered and said unto him, My Lord and my God. Doon na siya na naniwala. Kaya nga kapag ka tayo po ay pumupunta sa simbahan, tumatatag yung ating pananampalataya lumalakas po yung ating paniniwala sa Diyos. Kasi kapag ka mahina ang ating pananampalataya, may pananampalataya din po tayo. Kanino? Sa sarili po natin. As Malayo sa Panginoon. Gagawin mo kung ano yung gusto mo. Bibilin mo kung ano yung gusto mo. Pupunta ka sa lugar na kung saan mo gusto. Lahat na lang gusto mo, pansariling kapakanabangan. Pananampalatayang makasarili. Pero kung ang pananampalataya natin para sa Diyos, bibigyan natin ng kaluwalatian ng Diyos sa lahat ng bagay na meron po tayo. That's faith. That's biblical faith. Not personal faith. Israel conquered Jericho because of faith in a promise from God. Verse 30 ng Hebrews 11, By faith, the walls of Jericho fell down after they were compassed about seven days. Again, by faith. And then, 31, by faith, the harlot Rahab perished not with them that believed not for when she had received the spice with peace. By faith, thousand downs through the ages have responded to God's promises with faith and they have seen him do great wonders what shall i say then what shall what shall i more say verse 32 for the time would fail fail me to tell gideon and barak and samson and jephthah david samuel and the other prophets prophets who through faith subdued kingdom sa so, wikang Tagalog, 33, tingnan po natin, verse 33. Na ang mga ito, sino ito? Yung mga tao, yung mga uh, mananampalataya of all time. Na ang mga ito, sa pamamagitan ng pananampalataya, nagsilupig ng mga karian, nagsigawa ng katwiran. By faith, they did the righteousness na ng pangako, nangatikom ng mga bibig ng mga leon, nagsipatay ng bisa ng apoy, nangatanan sa talim ng tabak, nagsitaka sa kainaan, naging mga makapangyarihan sa pakikipagbaka, na nagpa, urong ng mga hukbong ibang lupa. Tinanggap ng mga babae ang kanilang mga patay sa pamamagitan ng pagkabuhay ng maguli at ang ibay na namatay sa ampas na hindi tinanggap ang kanilang katubusan upang kamtin nila ang lalong mabuting pagkabuhay ng maguli at ang ibay na nagkaroon ng pagsubok sa pagkalibak at pagampas. Oo, bukod dito'y sa mga tanikala at bilanggunan man. 37, sila'y pinagbabato, pinag, pinaglagari. You know, they were stoned, binato, nilagari, tempted, pinagtukso, pinagpatay sa tabak, sila'y nagsilakad na parito't pareon, parito't parito, na may balat ng mga tupang kambing na mga salat na nagpipigati tinatampalasan. Still, they live by faith. Anong paghihirap meron po tayo ngayon. Nasaan po yung ating pananampalataya? Ipinagpapalit ba natin ang mga pananampalataya sa mga bagay na hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon? Don't trade the richness of faith towards God sa mga bagay na wala naman ding kapararakan na someday wala rin at wala rin kung ikukumpara mo sa kaluwalatian ng Diyos na meron tayo. Yan po ang realidad ng pananampalataya. The facts of faith. So, ano ang pananampalataya? Faith is simply the deep settled assurance that God will do exactly what he has promised to do. Ibig sabihin, may kasiguraduhan tayo na ang na ang Panginoong Diyos ay gagawin niya kung ano ang kanyang ipinangako sa atin. Gagawin niya eksakto na hindi tayo mag-aalinlangan. That's the fact surrounding faith. Now, tingnan naman po natin ikatlo. The function of faith. Ano yung function? Yung upuan yan, ano function yan? Na kinaupuan mo. Ano gamit ng upuan na kinaupuan natin? Para saluhin tayo. Di ba? Mm. Eh kung si Ryan, uupo ka ba dyan? Ha? Kung sira yung upuan, uupuan mo yan? Pwede. Kaya lang, hahawakan mo yung bagay na kung saan nakas doon sira, aalalayan mo pero uupo ka kung lalo na, na wala ka ng maupuan. Tama? Aalalayan mo. So, saan ka dadali ng sirang upuan? Ganon din yung pananampalataya na meron tayo. Saan ka dadali ng pananampalataya? na meron po tayo. The function, the purpose, the meaning, and the role of faith. What exactly will faith do for you? After we are saved, there are certain functions which faith performs in our life. Number one, faith calms our fears binibigyan niya ng kapayapaan ang ating mga takot. Faith calms our fear. Romans 8.28 And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay na nakalalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa atin. Saan lang po tayo uh, yung makalalakip yung mga ginagawa sa ikabubuti? Doon sa mga nagsisiibig sa Diyos. Sa makatuwid bagay niya ang mga tinawag alin sunod sa kanyang nasa. 1 Corinthians 15:57 But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. 2 Corinthians 4.17 For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Pero inyo po, sapagkat ang aming Maggaang nakapagyatian Ibig mo sabihin, Brad, dumadanas lang ako, hirap na hirap lang nga puso ko, hindi ko na alam ang gagawin ko, tuleryo na ako. Paganahin mo yung pananampalataya. Magtiwala tayo sa Panginoon. Sapagkat ang maggaang nakapagyatian sa Panginoon, maggaang lang yan eh. Kasi, anong bagay na mabigat sa buhay mo na hindi niya kayang uh, tulungan tayo? Meron po ba? Kung may mabigat na bagay sa buhay natin na hindi niya tayo kayang tulungan, then He is not the powerful God at all. Beside, ano mga bagay na meron ka na, na tinanggap mo na hindi galing sa Diyos? Di ba? Lahat din ng mga bagay na meron ka galing din naman sa Diyos eh. Tama? Kayamanan lahat na meron ka galing din niya sa Diyos. Kung yan galing sa Diyos at binibigay niya yung mga kapigatian natin, siya rin mismo ang tutulong sa atin. Philippians 4.6, Be careful for nothing. Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay. o wag kayong mga problema. Huwag kayong malito sa anumang mga bagay. Ang sabi, Be careful for nothing but in everything, sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakikilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Dali natin sa Diyos sapagkat siya lang po ang makakatulong. Of course, ginagamit 'yung mga kamag-anak natin, pero still the Lord used them. It's still the Lord na nagbibigay ng mga natulong na na at pangangailangan natin. They are just an instrument. They are not the real source. The real source is God. For seven and the peace of God at ang kapayapaan ng Dios na di masayud ng pag-iisip. Biroin biroin natin with passive all understanding. Hindi natin maibang ma hindi natin maunawaan ng lubusan. Yung kapayapaan ng Dios ay ay mag-iingat sa inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. I'm not saying na huwag tayo, ay bang, yung mga ganitong bagay dahil ganun ako. Hindi. Ang mga bagay na sinasabi ko rin po sa inyo, tinitingnan ko rin sa sarili ko dahil marami doon, kulang ako eh. Hindi ikaw ang tinitira ko rin. Ako rin. <laughs> no? Mm. Faith What is the purpose or the role of faith in our lives? Number one, faith calms our fear. Number two, faith cushions our faults. Ibig sabihin, siya ang nag-iingat. Nagpo-protect sa atin. I am not immune from sin and temptation like you and me. Like? Hindi tayo immune. But when And if I fall, I have His promise. Meron siyang pangako. Anong pangako niya? John 10, 28. And I give them eternal life. At sila binigyan ko ng buhay na walang gan at walang at sila hindi mapapahamak ni wala ni, neither they pluck them out of my out of my hand. At hindi sila aagawin ng sinuman. Walang makakaagaw. Ibig ba sabihin, hindi tayo babaksak? Hindi tayo magkakasala? Babaksak tayo, pero sasaluhin tayo ng Panginoon pagka tayo'y bumaksak sa ating kasalanan. At huwag naman natin sadyain na porke alam natin sasaluhin tayo ng Panginoon. Sige lang, gawa tayo ng gawa ng kasalanan. Anyway, sasaluhin din naman tayo ng Panginoon. No. That's not the point. Ibig sabihin, when you fall, na pag ikaw ay naglulupay-pay, ikaw ay nahulog sa kasalanan, balik lang sa Panginoon sapagkat tayo'y kanyang sasaluhin. What faith means? The role of faith in our lives. Number one, faith comes our fear. Faith cautions our fall. Number three, faith confirms our future. Confirm means to make more firm. Confirm. Ibig sabihin, totoo. Hindi kasinungalingan. John 14 verse 1, Let not your heart be troubled. You believe in God, you believe also in me. Let not your heart. Hindi natin alam kung anong kinabukasan. Gaya nga ng awitin, di ba? I don't know about tomorrow. It may bring me poverty. Kahirapan. Kas, yung bang kapigatian. But, I know who holds tomorrow. Merong humahawak ng ating kinabukasan. Hindi mo man alam kung ano mangyayari sa iyong kinabukasan, pero sigurado tayo na ang Panginoon dadali niya tayo doon sa kanyang pangako. In my father's house are many mansions. If we're not so, as sinasabi ko sa inyo, sapagkat ako'y paruroon upang ipaganda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda na ng kalalagyan, ay muling paparito ako at kay tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon, kayo man ay dumaon. Dumaon. Kung tayo man po nahihirapan sa mundong ito, that's part of life. Bahagi yan ng buhay hindi natin matatakasan. Pero, someday, lahat ng piga, pigati, lahat ng ating mga luha, papahirin niya ng Panginoon. At sabi niya, Welcome home, my child. It is finished already. Come, welcome ka. Come into the joy of the Lord. Yeah? Mapapawi lahat yan. So, the role of faith in our lives faith calms our fear, faith cautions our faults, faith confirms our future. Number four, faith claims God's fineness. Claim. Faith doesn't go itself on the, on the slope of the word, it sets its. Sights higher, faith believes that God will be true to His word, and there, faith respond to that word, acts upon that word, and receive the fulfillment of that word. Romans 4:21, at lubos na nanalig na Dios na nangako ay may kapangyarihang makagawa noon. He was able ay able also to for perform. Ibig sabihin, gaganapin niya, gagawin niya. Kung ano ang ipinangako sa atin ng Panginoon, gagawin niya. Kasi kung hindi niya gagawin, magiging sinungaling siya. Sa lang natin, kung yung ating pananampalataya ay nakabase sa salita ng Diyos. Yan nga yung tinasabing the living faith. Hebrews 6.18 Upang sa dalawang bagay na di mababago, na di ay, di maaring ang Diyos ay magbulaan. For God, it was impossible for God to lie. Imposible na ang Diyos ay magsinungaling. Magbulaan, magbulaan sa kanyang pangako ay mga karawon tayo ng isang matibay na kasiglahan. We might have a strong consolation F who have fled for refuse to lay hold upon us upon the hope set before us. So, faith claims God's fineness. Ikalima, faith challenges our failures. for 13 I can do all things through Christ which strengthens me Ano sabi Faith says that we can be all that God wants us to be Faith accepts the notion that we do not have to settle for second best Faith says that we can have everything that God has for us and that we can have it right now. Faith says that we do not have to live to the to lower the standard. Uh, uh, again, faith says that we do not have to live to the lower standards of the world. Faith just takes God at His words and serves Him. Kung ano sinabi ng Panginoon, sulod lang tayo. Because God knows best. So, what's, what are the roles of faith in our lives? Faith calms our fear, faith cautions our fall, faith confirms our futures, faith claims God's fineness, faith challenges our future. Uh, uh, our le letter E, or number five, faith challenges our failures. And then, letter F, faith calls our friend. Ano ibig sabihin nito? Ako'y natuwa nung marinig ko ang kapatid na Ferry Asper, Richard Rene, said a while ago, na dun sa pila, nagwi-witness siya. Hmm? Dumadami ba kaibigan mo? O nangungunti kaibigan mo? Maaaring hmm? Maaring ang maging kaibigan mo na talagang magiging tunay at aagapay sa iyo through thick and thin yung mga kaluluwa na maliligtas dahil isinier natin ang Ebanghelyo ni Kristo. Ako po'y nahiya pagka minsan, yung bang self, ano ko sa akin, no? Na may naging bahagi rin po ko ng pananampalataya ng kapatid na Ferry, then ako titigil sa pagsasol Di ba? Uh, nakakaya, tama? <coughs> Naging bahagi ka ng buhay neto, bago ikaw ititigil mo yung mahalaga sa Panginoon. Ang pagsasol nakakaya sa Panginoon eh. Tama? Oh, it challenges me. Kapatid, tuloy ka lang. Kasi maraming mga kaibigan na maari kang maabot dahil sila'y naabot mo ng Ebanghelyo ni Cristo. John 4.39, And many of the Samaritans of that city believed on him for the saying of the woman which testified, He told me all that ever I did. So when the Samaritans were come unto him, they besought him that he would tar with them and he abode there two days and many more believed because of his word. And said unto the woman, Now we believe, Not because of thy saying, for we have heard him ourselves and know that this is indeed the Christ, the Savior of the world. Faith says to those around us that what God has done here, he can do in our life too. Faith reaches out to those in sin because It knows what everyone who turns to Jesus for salvation will be saved. Dito pagana sa mga taong uh, yung nais, nais mo na ikaw ay pumunta sa Panginoon, ang kailangan mo ay hindi living faith. Ang kailangan natin saving faith. Kung hindi ka ligtas sa ating kalagitan sa oras na ito, please check our salvation. Walang masama kung hindi ka ligtas, tanggapin mo ang Panginoon. Pero kung ligtas ka, you need living faith. But if you are not yet saved, you need saving faith. What is saving faith? Tanggapin mo si Kristo. Accept the Lord Jesus Christ as your personal Savior. Lord and Savior. And then, manampalataya ka na yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo, siya na ang nagbayad sa ating mga nagawang kasalanan. At ikatlo, sabihin mo sa Panginoon, Panginoon, patawarin mo ako. Ako'y makasalanang mapapahamak. At dahil diyan, ikaw ay namatay para sa akin upang ako'y iligtas. Pumasok ka sa puso ko bilang Panginoon ko tagapagligtas at maging aking Panginoon na tagapagligtas ng aking buhay. Yan yung saving faith. Then, if we are saved already, kung tayo po ay ligtas na. Ibig sabihin, nakatitiyak na tayo na pupunta ating kaluluwa sa langit. We need another type of faith. The living faith. The just shall live by faith. Let us all stand up please. At tayo po'y mananalangin. Panginoon, narito po kami. Alalayan mo tulungan ng aming pananampalataya sa mga panghihina at kakulungan nito. Hiniling po namin, Banal na Espiritu, ikaw po ang lumukob sa amin. Narito ang iyong mga anak, nangangailangan, Panginoon, ng tulong at abag mo, biyaya mo ng aming pananampalataya ay palakasin mo po. At nalalaman namin sa, upang mangyari ang ganitong kalagayan, we need to obey. Kaya nga po, Lord, bigyan, ikaw rin po magbibigay ng biyaya sa amin na kami ay susunod sa mga salita mo. Na hindi namin babaliwalain ang iyong uh, kalooban. Lalo-lalo na pag-araw ng pananambahan na hindi namin ito ipagpapalit sa anumang kaparaanan. Lord, tulungan mo po kami pagpalain mo ang aming buhay, buhay na magkaroon po ng magandang patutuo upang marami na tumitingin sa aming buhay ay maligtas at sila'y amin ding maging kaibigan, maging kasama, magkaroon din sila ng pananampalataya na makakasama ng bawat isa na maglilingkod din po sa amin. Tulungan mo po na maging mabunga ang aming pananampalataya at alam namin sa paghingi neto ay alam namin na kami ay kikilos gagawa at at ikaw ang siyang mangunguna po sa amin. Bigyan mo kami ng lakas at biyaya, Panginoon. Sa iyo at sa iyo lang po kami nagtitiwala. Mahabag ka po sa amin. Kailangan ka po namin. Pagpalain mo kami. Salamat po sa pagmamahal mo. Salamat po sa iyong salita. Alang-alang po sa pangalan ni Jesus. Amen. Habang ang lahat po ay nakayuko, nakapikit, meron ka pang gustong ilapit sa Panginoon, hindi na po natin patatagalin. Alam ko po, ang bawat isa ay may pananampalataya. Kaya lang ano pong uri ng pananampalataya meron tayo. Kasi kung malakas ang ating pananampalataya, lalakas din po ang paglilingkuran natin sa Panginoon. Kumusta po ang ating pananampalataya? Sana po tayo dinala ng ating pananampalataya? Come, come here. Dito po, narinig nyo, ang altar ay bukas para po sa inyo. Ang inyong kinaupuan ay hindi ating altar but please observe social distancing po Hindi ko alam kung ano yung ang kalagayan ng ang ng palataya meron tayo pero ilapit natin sa Panginoon at sabihin Lord I need to increase again my faith help me come into the altar